Hello guys, good morning. Good morning guys. Magluluto ako ngayon guys ng chicken. Ewan ko anong tawag dito guys. Basta magluluto ako guys. Guys, it's been a long time na wala akong video, wala akong nagagawa kasi parang wala rin akong wifi guys dito sa bahay at hindi rin ako nakaka-super sa inyo guys. Pasensya nyo na guys ha. Paano pa sabihin? Yun. Gagawin ko to kasi wala na akong frame, wala na akong mga video guys. So ngayon guys, may chicken ako dito, may potato, onion at saka bell pepper. Parang i-bake, lutuin ko siya muna ng half cook tapos i-bake ko siya. Papakita ko na sa inyo mamaya. Okay guys, bye! Hinihintay ko pa guys, mag-init yung kawali. Guys, yung potato, parang prituhin na natin siya, pero parang half cook lang. Prituhin natin siya ng half cook. Meron din ako ditong paprika, sweet paprika at saka mozzarella. Mozzarella. Yan guys. Lutuin na natin yan guys, i-fry natin. Tapos hinati ko lang kasi hindi pa kasi sa kawali ko guys. Tapos mamaya ipapakita ko rin sa inyo kung paano ito lutuin ito. Okay guys? Bye for now! Ngayon guys, nag-ano na siya. Lulutuin ko guys, halagang 11 euro lang po. Pero masarap niya siya guys, at masusunod siya. Napaka-healthy niya talaga. Ngayon guys, lulutuin na natin yung chicken. Ano siya guys, oh. Ano na siya guys, yung parang translucent na yung oil.
Pag okay na siya yung onion, lagyan natin ng bell pepper. Pagkatapos yan guys, pag nakita na natin, pag ano na yung baga is parang ano na ba, nag-absorb na yung mantika sa bell pepper. Lagay natin yung chicken. At tayo lang guys ha, yung tuwing hahawak tayo ng manok, especially kung by hands, kailangan natin agad magbukas ng kamay kasi yung manok kasi may salmonella yan na tinatawag na parang hindi siya okay sa dapat. Sa salmonella. Yun na siya guys, i-mix lang natin yan. Tapos mag-konting absorb, maluto ang manok. Tapos okay na yan siya guys. Lalagyan din natin yan ng ito. Yung paprika, salt and pepper to taste, and tomato paste. Yun lang guys, mamaya papakita ko ulit sa iyo paano paglagay ko para sa bake. Okay guys, bye! See you later again. Yan guys, ngayon is nakaset na yung potatoes dito. At yung chicken. Ready na siya guys. Yung, hindi naman siya tamang-tamang tuyo, pero yung sauce lang ba, ganito lang. Parang sticky sauce lang siya. Para, ayun, ito, ilalagay na natin dito siya guys. At the same time guys, pinainit ko na yung oven sa 200. Para pagsalang ko siya guys, mainit na siya talaga. Scatter na lang natin siya guys. Scatter. Yung amo ko nagtikim na guys. Pero actually ito, hindi ko para sa kanila, para sa akin ito. Pero we will share ko sa kanila guys. Kaso lang pag pinatigim mo sa kanila guys kasi kung gusto nila guys, magpaluto guys. Although naman madali naman siya lutuin guys. Yan.
Yun guys, ilalagay ko na to siya sa oven for maybe 30 minutes to 45 minutes. Yun lang guys. Mamaya papakita ko sa iyo yung finished product. Bye guys!